super dami talaga nag-request kay my sassy girl na tayo. So, gaano na kaya siya kayaman in 2022? So, nag-research tayo and according to celebritynetworth.com, she is worth $6 million. So, it is safe to assume na meron na siyang around mga, kung sa Philippine peso, baka mga 500 million pesos in assets. I know, sasabihin niyo, masyadong maliit yan. Imposible na 500 million pesos lang ang pera ni Jun Ji Hyun. But, of course, I have to rely on the data provided by reputable sources. Kasi itong celebritynetworth.com, ito din ang ginagamit ng mga magazines, kagaya ng mga Cosmopolitan. So, mahirap naman pong mag-invento ako nang hindi po nakalagay sa data. But for sure, may feeling din ako na nasa billionaire status na din si Jun Ji Hyun. So, see, napaka-sobrang successful naman ng celebrity na to at celebrity na ito and even until today, super influential. So, malamang na-hit niya na ang billion mark. So, naging world sensation siya nung gumanap siya ng My Sassy Girl in 2001 kasi napaka-astig talaga ng karakter niya. Super memorable. Siya yung actress na talagang isinabuhay niya yung isang character na na-imbibe yun ng lahat. Ang lakas ng effect. Na even until today, dami pa rin gumagaya kay Jun Ji Hyun kung paano siya nag-act sa My Sassy Girl. Dahil nga dito, nagkaroon siya ng international breakthrough. So, hindi lang siya sumikat sa South Korea, but also in the Philippines, Indonesia, Japan, and even in the US. At sunod-sunod na nga yung mga K-drama niya, kagaya ng mga The Berlin File, Assassination, My Love from the Star, na sobrang sumikat din sa Pilipinas, The Legend of the Blue Sea, at eto ngang Jiri-san, at part din siya ng Netflix series na The Kingdom na pinanood ko rin dahil mahilig ako sa mga zombie genre. Paano ba siya nagsimula? Actually, ang unang dream niya ni Jun Ji Hyun, kung tama ba yung pagkakasabi ko ng pangalan niya, correct me if I'm wrong, ay maging flight attendant. So, hindi niya unang inisip na, mag-artista ako. So, yung family niya talaga ang nag-encourage sa kanya na mag-model and maging actress because of her very slim figure. So, alam na ng family niya na, hoy, girl, mag-artista ka na, mag-model ka na, bagay mo. So, siguro parang ganun sila mag-usap. At yun na nga, pumasok siya as a magazine model, na-discover siya, hanggang nakapag-debut siya sa stage, and kumuha na rin siya ng bachelor's degree in theater and film. At kumuha rin siya ng master's niya na isa pa, na digital media and content. So, malupit talaga itong si Jun Ji Hyun. Tapos, nag-star pa siya sa film na White Valentine, kung maaalala natin, noong 1999. At doon niya talaga nakuha yung mga endorsements niya with Samsung, Jet Printer, at saka, grabe to ah, grabe si Jun Ji Hyun. Dahil nga yung kung paano siya mag-act o kung paano niya i-feel talaga yung character niya, madadala ka talaga. So, kahit na nag-advertise lang siya, feeling mo totoong-totoo. Na kahit na anong gawin niya, high impact talaga. At dahil dun, kahit na anong ini-endorse niya, nasusold out. Kagaya nga nitong YSL Rouge Pour Couture No. 52, kung tama ba yung pagkakasabi ko, na naubos ka agad worldwide sa lahat ng stores in just 10 days. At siya din ang pinakaunang first Korean, South Korean luxury brand ambassador ng Alexander McQueen. Napakaso siya. Tapos ni-remake na din yung The Lake House na unang sinuot ni Keanu Reeves sa kanin Sandra Bullock na naging super successful din hanggang na-land niya yung American edition ng Vogue. So, gusto ng mga Americans tong beauty din ni Jun Ji Hyun at very, very high impact talaga. Siya yung actress na kahit na lalo pag action, saka fantasy, talagang buhay na buhay yung characterization siya. Na dahil dito, naging 8th most powerful Korean celebrity siya noong 2016. So, napakataas nun na sa Forbes Korea kasi ang dami-daming sikat sa South Korea. To be able to enter the top 10 is an amazing feat. At wala rin namang duda na isa siya sa mga pinakamaganda ang mukha. Pinaka-memorable, pinaka-proportion talaga. Na kung tinatanong nga siya ng mga media, how do you stay forever young? Kunwari ako si Jun Ji Hyun.
tapos nagtatagalog ako, so sasabihin ko, you can stay forever young. Ay, nag-English. So, magiging mukhang bata ka kapag at peace ang isip mo. So, totoo naman, ang recommendation ni Jun Ji-hyun talaga para maging forever young is huwag ka masyadong negative thinking, negative thinker. So, chill ka lang, huwag kang maraming kaaway, parang ganun. At peace ka lang para hindi ka tatanda agad. So, napaka very, very practical, pero napakalalim ng sinasabi niya. Tama nga naman, ano, para maging bata ka, huwag ka masyadong palaisip o hindi laging pinuproblema yung mga love life mo at kung ano-ano. At saka si Jun Ji-hyun pala, ha, speaking of love life, ang naging asawa niya pala ay banker. So, yung mga mas maalam pa sa akin tungkol kay Jun Ji-hyun, please feel free na dagdagan yung info dito kasi hindi ko naman sinusolo eh. Alam ko naman na mas alam ninyo at inumpisahan ko lang po yung... So, sa mga nagtatanong kung sikat pa ba si Jun Ji-hyun sa Korea hanggang ngayon, pumapasok pa ba siya sa mga top influential celebrities when it comes to brands, syempre, pasok pa rin siya in 2022, nasa top 28 pa rin siya. At amazing ha, at her age na 41, isa pa rin siya sa mga pinaka malakas talaga. Kasi nagulat ako, nung nagla-live talaga ako, 2 days ago, talagang meron talagang mga nagre-request at ito na nga. Sabi ko, unahin ko si Cristiano Ronaldo, pero na-feel ko talaga ang urgency niya si Jun Ji-hyun muna. So, bukas naman si Cristiano Ronaldo, abangan nyo. So, yung mga hindi naman maaabutan yon, punta rin kayo sa YouTube ko. Merong YouTube icon link sa taas ng profile na to. Pag tingnan nyo yung profile ko, click nyo lang yon at mapupunta kayo sa many other celebrities pa na pinag-usapan ko. Kasi, tinapit ko din si Bae Suzy, naging tapit ko rin si Ayu. So, ang dami-dami. And most recently nga, itong si Jun Ji-hyun. So, there. Napaka-sikat pa rin niya hanggang ngayon. Napaka-super influential siya. At legendary na talaga siya. In her own right. Kaabang-abang nga naman kung ano pa yung mga susunod na projects na gagawin niya. So, yung mga Jun Ji-hyun fans, thank you for tuning in at please feel free to correct me kung may mga mali ako na data dahil nga nagre-rely tayo mostly talaga on Wikipedia at kung may mga gusto kayong idagdag at kung may mga gusto pa kayong celebrities na pag-usapan, please feel free to comment below. Ang akin lang po, mga nag-uusap lang po tayo tungkol sa mga celebrities but it doesn't mean na ini-encourage ko to worship celebrities, okay? Huwag po tayo grabing magpaka- OA sa ating mga celebrities. It's okay to admire someone na influential at ma-inspire dahil sa kanilang mga magagandang project, pero wag naman po natin silang sambahin. So, yun lang po ang aking word of caution tuwing meron po akong celebrity na fini-feature. Lagi po natin tandaan na Jesus Christ is the only one we should be worshipping. So, alam ko na hindi naman to religion, hindi to anything spiritual talk, pero gusto ko lang pong i-add in. So, God bless po for everyone who is listening at despite pinag-uusapan po natin yung mga net worth, sa totoo lang, hindi naman po important talaga kung gaano kayaman ang isang tao. What is important is kung ano ang nasa puso at isip nila at kung meron po silang pagmamahal sa Panginoon. Ayun. Thank you po. God bless.